Dumating ang araw ng Pasko. Binisita sila ng parents ni Serena. Masaya silang naghapunan at pagkatapos nilang maghapunan, ay nagpalitan sila ng mga regalo sa may sala. Merry Christmas Serena! At iniabot nito ang dalang regalo. Thank you Mom and Dad. Nakangiting sabi ni Serena. Binuksan niya ang regalo at nakita niya ang isang kamera sa loob ng kahon. Wow! Thank you Mom and Dad. Pagkatapos ay niyakap niya ang mga ito, at hinalikan sa pisngi. Masayang-masaya si Serena ngayong Pasko, dahil buo ang kanyang pamilya. Niregaluhan din siya ng lolo ni Leo ng isang mamahalin na bag. Pagkatapos ay namasyal silang dalawa ni Leo sa isang park. Pagkatapos ay pumunta ulit sila sa may seaside, at nanood ng fireworks. Merry Christmas love, wika ni Leo at iniabot kay Serena ang regalo niya. Merry Christmas too, at inabot din niya ang kanyang regalo para kay Leo. Thank you, wika ni Leo. Sabay nilang binuksan ang kanilang regalo, Leo received a watch, and Serena received a bracelet. Inilagay ni Leo ang bracelet kay Serena. Thank you love. At niyakap siya ni Serena at hinalikan naman siya ni Leo sa mga labi. Kinabukasan ng gabi, ay nagpunta naman sila sa Light Festival. Isinulat nila ang kanilang nais at mga wish sa gilid ng papel, at pinalipad nila ito papalayo sa kalangitan. Ang kalangitan ay napuno ng liwanag ng papel. It's so lovely, they like stars. Sabi ni Serena habang nakatingala sa mga nagliliparang mga paper lights. Yumakap si Leo sa kanyang likuran, habang pinagmamasdan din ang mga ito. Lovely as you are, bulong ni Leo sa kanyang tenga. It's like a free life, lahat sila ay libreng lumilipad sa kalangitan. Kung mayroon lang akong mga pakpak, gusto kong lumipad sa kalangitan kasama mo Leo. Sinabi ni Serena nang mula sa kanyang puso. Masaya rin akong lilipad kasama mo. Sabi ni Leo at hinalikan niya ang pisngi ni Serena. Datapwat silang lahat ay naglalaho pagkatapos nilang lumipad. Sabi ni Serena. Oo, ngunit kahit papaano ay nadama nila ang kaligayahan. Sabi ni Leo. Humarap si Serena kay Leo at sinabi, I love you Leo. I will always love you. I love you too Serena more than you ever know. Sagot naman ni Leo. At pinagmasdan nila ang bawat isa, at dahan-daang yumuko si Leo, at they passionately kiss. Isang halik na puno ng mga alaala at pagmamahal. Pagkatapos at nag-dinner sila, sa isang mamahalin na restaurant. Nasiyahan sila sa pagkaromantik ng lugar, solemn, tahimik at nakakagaan sa pakiramdam, na may masarap na pagkain. Nang matapos na silang mag-dinner, ay umuwi na sila sa mansyon. Pagkatapos ni Serena maligo, nakita niyang nakatayo si Leo sa balkonahe. Nilapitan niya si Leo at niyakap ang kanyang baywang, habang nakatalikod. Anong tinitingnan mo? Tanong ni Serena. Tinitingnan ko ang mga bituin. Sagot ni Leo habang nakatingin sa kalangitan. Tumangala din si Serena, at nakita ang mga nagniningning na mga bituin sa langit. Ngumiti siya at sinabi, napakaganda, at lahat sila ay nagniningning ngayong gabi. Silang lahat ay nagniningning para sa iyo. Sinasabi iyon ni Leo habang hinahaplos ang buhok ni Serena. At unti-unting nagtama ang kanilang mga labi. At muli ay ginawaran siya ni Leo ng matamis na halik. Ang mga halik na iyon, ay napakatamis para kay Leo. Linasap niya ang mga labi ni Serena, na kasing tamis ng candy, at dahan-dahan niyang niyakap ang malambot na katawan ni Serena, papalapit sa kanyang katawan. Nadama naman ni Serena ang matamis na halik na iyon ni Leo, at tila ba nanghihina siya, at tila ba dinuduyan sa hangin, kaya naman ay yamakap siya sa balikat ni Leo, at dinama ang init ng kanilang mga halik. Leo, I love you, bulong ni Serena nang huminto sandali si Leo, para siya ay makahinga. I love you too Serena, you're so sweet. Nakangiting tugon ni Leo. Do you want a baby now? Tanong ni Leo sa kanya. Ha, a baby? Nagulat na tanong ni Serena. Let's make ano now? At muli siyang hinalikan ni Leo, at sa pagkakataong ito ay mahigpit na niyakap siya ni Leo, habang mapusok siyang hinahalikan sa kanyang mga labi. The kiss is so warm, that the body start to feel the fire inside. Leo touching her passionately while kissing her neck, Leo slowly undressed her. His kiss slowly going down to her lovely body, and Leo passionately kissed it while rubbing her skin.
She can't resist the hotness of her body of what Leo is doing. She undressed Leo too and rubbed his skin. She felt the body flare of Leo. They feel the same at that very moment. One again they looked to each other, and they shared the night together, under the moonlight. Nang pumasok si Serena sa school, ay nalaman niya na may gaganaping masquerade party ang school nila for the new year. Naghanda ang school ng masquerade event, para sa lahat ng estudyante. Habang kumakain sa kantin, ay napag-usapan ito nila Serena at Joyce. Wow! Masaya yun. Punta tayo dun Serena. Excited na sabi ni Joyce. Ha, hindi ako mahilig sa mga party eh. Pagtanggi ni Serena. Ano ka ba? Dapat pumunta ka, dahil ikaw ang Miss Campus, siguradong pupunta din dun si Leo. Sige ka, kapag di ka pumunta, baka si Charm ang maging partner niya. Sabi ni Joyce. Ha, ganun ba? Sabi ni Serena. Kaya punta tayo ha, okay. Sabi ni Joyce. Tumango naman si Serena, at pumayag siya dito. O sige, sabi ni Serena. At nagpatuloy na sila ng pagkain ng lunch. Dumating ang araw ng kanilang masquerade party. Sabay si Serena at Joyce na pumunta sa party, dahil niyaya siya ni Joyce sa kaibigan nitong hairstylist, na dun sila magpaayos at sabay na rin silang nagbihis. Si Serena ay nakasuot ng light pink na long gown, na parang diwata ang disenyo. Si Joyce naman ay black na long gown din. Nang dumating sila sa event, ay nakita nila na marami ng tao. Hinanap niya si Leo, at nakita niya itong nakikipagkwentuhan sa ibang estudyante. Nakasuot ito ng itim na suit, at may silver na maskara sa mukha, habang may hawak na champagne sa kanyang kaliwang kamay, at ang kanan naman na kamay nito, ay nakasuksok sa loob ng bulsa ng kanyang pantalon. Malapit na magsimula, mabuti hindi tayo na late. Sabi ni Joyce. Oo nga eh, sagot ni Serena, habang nakatingin kay Leo. Napansin naman ito ni Joyce, at agad siyang nag-usisa. Hey, sinong tinitingnan mo? Tumingin din siya kung saan nakatingin si Serena. Teka, si Leo ba yun? Tanong ni Joyce. Ha, ewan, parang, di ko sure, nakasuot ng mask eh. Sabi ni Serena. Pero parang si Leo yun. Tindig pa lang eh. Hayaan mo, tatawagan naman kayo mamaya eh. Sabi ni Joyce. Ilang sandali pa ay nagsimula na ang event. Nagsalita ang MC for the opening remarks. Kasunod ay tinawag ang head teacher na nag-organize ng event. Pagkatapos ay tinawag na sila. For our opening dance, let's all welcome Mr. and Miss Campus. Pagkatapos ay nagpalakpakan ang lahat. Lumakad si Leo sa gitna, habang luminga-linga at hinahanap si Serena. Oh, tawag ka na dun Serena, pumunta ka na. Sabi ni Joyce. Ha, ayoko, nahihiya ako eh. Sabi ni Serena dahil sobrang lakas ng tibok ng puso niya. Ano ka ba? Pumunta ka na, naghihintay si Leo, pagkatapos ay hinhila niya si Serena papalapit kay Leo. Dahan-dahan naman siyang lumapit kay Leo, habang nakatalikod ito. Let's all welcome again, Mr. and Miss Campus. Masayang sabi ng MC. Nagpalakpakan ng mga tao, at unti-unting pinatay ang ilaw at spotlight lang ang natira. Kasabay ang pagtugtog ng sweet music. Dahan-daang humarap si Leo sa kanya, at ngumiti. Unti-unti siyang humakbang papalapit kay Leo, habang malakas ang tibok ng kanyang dibdib. Hi! Bati ni Serena nang nasa tapat na siya ni Leo. Hi! Bati din ni Leo at ngumiti siya ng matamis para kay Serena. Pagkatapos ay nilapitan siya ni Leo, at hinawakan ang kamay niya. Inilagay ito sa kanyang balikat, ang isa naman ay magkahawak sila ng kamay. At dahan-dahan silang sumayaw, sa awiting, 8,000 Years. Heartbeat fast, colors and promises, how to be brave, how can I learn, when I'm afraid to fall. Parang huminto ang mundo. Habang nagsimula silang sumayaw ni Leo. Ang tanging nakikita lang ni Serena, ang mga mata ni Leo na maamong nakatitig sa kanya. Hindi niya maipaliwanag ang kabang nararamdaman, habang nagsasayaw sila ni Leo ng gabing iyon. Para siyang prinsesang nakikipagsayaw sa kanyang prinsipe. You are so wonderful tonight. Sabi ni Leo sa kanya, habang hindi nito inaalis ang tingin sa kanyang mga mata. Ikaw din, napakagwapo mo. Tugon na sabi ni Serena, at bahagya siyang ngumiti.
Sana ay hindi na matapos itong gabi. Sabi ni Leo sa kanya. Unti-unti pa siyang inilapit ni Leo sa kanyang katawan, na halos magkadikit na sila. Kaya naman napayakap siya dito, gusto niyang lumayo kay Leo, sinubukan niya itong itulak. Leo, pakiusap ni Serena kay Leo. Ngunit lalo lang siya niyakap ni Leo, at ngayon ay ang isang kamay ni Leo, ay nakayakap na sa baywang ni Serena. Do you really love me? Tanong ni Leo, habang nakatingin sa mga mata ni Serena. Yes. Pagkasabi ni Serena, ay unti-unting yumuko si Leo at hinalikan siya nito. Nagulat naman si Serena sa paghalik ni Leo. Parang tumigil ang oras at sila lang ni Leo ang gumagalaw. Ang mga masuyong halik ni Leo, na tila ba nagdadala sa kanya sa call-upon. Nagulat naman ang lahat ng mga nanonood. Hindi sila makapaniwala sa nakikita. Unti-unting tumigil si Leo, at ngumiti kay Serena. Si Serena naman ay shock pa rin sa ginawa ni Leo. Tinulak niya si Leo, at tumakbo papalayo. Serena, wait! Tawag ni Leo. Pero di lumingon si Serena, at nagpatuloy sa paglalakad papalayo. Hindi niya inaasahan na gagawin yun ni Leo sa maraming tao. Hindi niya alam kung ano ang mararamdaman. Sobrang kinakabahan siya sa mga oras na yun. Agad siyang sinundan siya ni Joyce, papalabas ng hall. Hinawakan siya ni Joyce sa kanyang braso at tinanong. Serena, ano yun? Tanong ni Joyce sa kanya, habang napahinto siya sa paglalakad. Hindi ko rin alam. Nalilitong sagot ni Serena. Bakit ka hinalikan ni Leo? Nagtatakang tanong ni Joyce. Hindi ko alam. Sagot naman ni Serena, habang nagpatuloy ulit siya sa paglalakad. Maya-maya pa ay lumapit din sa kanila sila Charm. Ang galing mo din ano? Sigaw ni Charm sa kanya at hinarang ang kanyang dadaanan ng mga barkada nito, at napahinto naman si Serena sa paglakad. Naging Miss Campus ka lang, naakit mo na kaagad si Leo. Naiinis na sabi ni Charm. Hindi ko siya inakit, sagot ni Serena. Talaga, hindi bagay sa'yo maging inosente. Pagkatapos ay binuhusan siya ni Charm ng red wine. You are witch. Hindi ka bagay kay Leo. Galit na sabi ni Charm. Right. Look at yourself. Sabi ng isa nitong kasama. Nakakahiya ka. Hindi papatol sa'yo si Leo, kung hindi mo siya nilandi. Malandi ka. Sabi ulit ni Charm habang dinuduro siya nito. Unti-unti namang tumulo ang mga luha ni Serena, dahil sa mga sinasabi ni Charm at sa pagkapahiya niya. You witch. Sabi ni Charm at akmang sasampalin si Serena. Pero napigilan ito ni Leo, at agad na hinawakan ang wrist ni Charm. How dare you to touch my girlfriend? Malakas na sabi ni Leo, sabay binitawan si Charm. Nagtinginan naman sila Charm dahil sa sinabi ni Leo. Girlfriend? Tanong ni Charm na hindi makapaniwala sa narinig. Oo, girlfriend ko si Serena. Don't ever touch my girlfriend, dahil ako ang makakalaban nyo. Sigaw ni Leo sa kanila, habang dinuro sila Charm. Nagulat ang lahat sa narinig, pagkatapos ay hinhila ni Leo si Serena paalis sa lugar. Nagpasya silang umalis na sa lugar. Pagkasakay nila sa loob ng kotse, ay humagulgol ng iyak si Serena, at niyakap naman siya ni Leo. Tahan na, ayoko nang umiiyak ka. Mahina na sabi ni Leo, habang hinahaplos siya sa likod. Bakit sila ganun? Hindi ba talaga ako bagay sa'yo? Tanong ni Serena. Wala nang ibang tao ang bagay sa'kin, kundi ikaw lang. Wag mo silang pansinin, okay? Kaya tahan na. Sabi ni Leo at pinunasan niya ang mga luha ni Serena ng panyo. Pagkatapos ay ini-start na ni Leo ang kotse paalis sa lugar. Pumunta sila ni Leo sa seaside na lagi nilang pinupuntahan. Dahan-dahan siyang inilalaya ni Leo sa pagbaba ng kotse. Dito na lang muna tayo. Pagkasabi ay inilagay ni Leo ang coat niya kay Serena, at naupo sila sa damuhan. Pinagmasdan nila ang mga bituin sa langit, habang magkayakap. Tandaan mo, kahit madami pang nagkakagusto at humahabol sa akin, ikaw lang ang nakikita ko at hahabulin ko, Serena. Masuyong wika ni Leo. Oh Leo, tumulo ulit ang mga luha ni Serena. Hindi ko kayang makita na sinasaktan kanila. Kahit ilang beses pa na aminin ko sa kanila na ikaw ang girlfriend ko, gagawin ko yon. Kahit paulit-ulit pa, sabi ni Leo. Hinawakan ni Leo ang kamay ni Serena, at tumingin siya sa mga mata nito. Andito lang ako, Serena, hinding-hindi kita iiwan. Salamat, Leo.
Sabi ni Serena at muli siyang hinalikan ni Leo sa mga labi. Nang tumahan na si Serena, ay niyaya ulit siya ni Leo na sumayaw. Nagtapak sila at dahan-daang tumayo. Nagpatugtog si Leo ng sweet music sa kanyang cellphone, at sumayaw sila sa damuhan. Nabitin ako sa sayaw natin kanina, kaya, tara sayaw ulit tayo. Yaya ni Leo sa kanya, habang inilahad nito ang kamay sa harapan ni Serena. Ngumiti naman si Serena at inilagay ang kamay niya sa kamay ni Leo. Okay, tugon ni Serena na may ngiti, at kumapit sa kamay ni Leo. Dahan-dahan silang sumayaw sa ilaw ng mga bituin sa langit. Humawak si Leo sa baywang ni Serena, at kumapit naman si Serena sa balikat ni Leo. Nakatitig si Serena sa mapupungay na mata ni Leo. Nakakaakit na pagmasdan, at sobrang gwapo ngayon ni Leo. Lalo siyang nai-inlove kay Leo. Si Leo naman ay namamangha din sa kagandahan ni Serena. Kapag naayusan ito, lalong gumaganda. Maganda ang mga mata nito na may mahahabang pilik mata. Matangos ang ilong at may malalambot na labi. Tumuon ang atensyon ni Leo sa labi ni Serena, at muli pang sinakop niya ang mga ito. Kinabukasan ay sabay silang pumasok sa school na magkahawak ang mga kamay. Pinagtitinginan naman sila ng mga estudyante. Habang nakayuko si Serena, at pinagmamasdan ang kamay ni Leo, ay huminto si Serena at sinabi kay Leo, Leo, pinagtitinginan nila tayo. At pilit niyang inalis ang kanyang kamay sa kamay ni Leo. Lumingon naman si Leo sa paligid. Huwag mo silang intindihin. Pagkatapos ay muli siyang hinawakan ni Leo sa kanyang kamay, at nagpatuloy sila sa kanilang paglalakad, hanggang sa makarating sa kanilang classroom. Lalong umigting ang bulong-bulungan na narinig ni Serena, nang makapasok na sila sa classroom, habang pinagtinginan sila ng kanilang mga kaklase. Agad na bumulong si Leo sa kanya, ignore them. Inihatid siya ni Leo sa kanyang upuan, at hinintay siyang makaupo bago umupo sa kanyang upuan. Tahimik namang umupo si Serena sa kanyang upuan, hanggang sa dumating na ang kanilang guro. Nang kanilang break time, ay sabay silang nagpunta ng kantin, at patuloy pa rin silang pinagtitingnan ng mga estudyante at pinagbubulungan. Hindi na mapalagay si Serena sa ganitong sitwasyon, ito ang ayaw niya ang atensyon ng iba. Dahil sa nangyaring paglalahad ni Leo sa tunay niyang nararamdaman, ay humaharap sila ngayon sa kung anong-anong chismis sa school, at ang pinakamalala pa doon, ay ang tungkol sa pang-aakit niya kay Leo, na hindi naman totoo. Tinitingnan pa rin nila tayo. Bulong ni Serena nang huminto siya saglit sa pagkain, at tumingin kay Leo. Don't mind them. Just eat. Masasanay ka din at hindi rin yan tatagal, okay? Kasabay nito ang paghawak ni Leo sa kamay ni Serena. Tumango naman si Serena, at huminga ng malalim, at ska nagpatuloy sa kanyang pagkain. Pagkatapos nilang kumain, ay nagpaalam muna si Serena kay Leo na mag-CR, kaya pinona na lang muna niya si Leo pabalik sa kanilang classroom. Okay. Leo, mauna ka na, mag-CR lang ako. Sabi ni Serena at bumitaw siya kay Leo. Okay sige. Tugon naman ni Leo, at naglakad na si Leo papalayo. Pumasok naman si Serena sa loob ng restroom, at sabay-sabay tumingin sa kanya ang mga estudyanteng nando doon. Dahan-dahan naman siyang naglakad, at hindi sila pinansin. Ang mga estudyanteng naiinggit kay Serena, ay hindi napigil ang magparinig kay Serena, may iba pa na gustong saktan si Serena, subalit hindi nila ito magawa, dahil natatakot sila kay Leo, at alam nila kung paano magalit si Leo. Nang makalabas si Serena sa restroom, ay bigla na lamang na may humila sa kanya nang naglalakad na siya sa hallway, at pabalik na sana sa kanilang classroom. Nagulat siya nang makita ang taong humila sa kanya, sa may sulok ng pader. Oh Mark, mahinang sabi ni Serena. Binitawan naman ni Mark ang braso ni Serena. Let's talk. Seriously. Kayo na ba talaga ni Leo? Agad na tanong ni Mark kay Serena. Oo, bakit? Sagot naman ni Serena sa kanya. Serena, alam kong tinatakot ka lang ni Leo para sumama sa kanya, kaya layuan mo na siya. Umiling naman si Serena. Hindi ako tinatakot ni Leo. Hinawakan ni Mark ang kamay ni Serena, at sinabi ng mahinahon, Serena, alam mo simula ng pagkabata, ay gusto na kita. Hinhila naman ni Serena ang kanyang kamay at sinabi, Mark, di ba sinabi ko na sayo, na hindi kita gusto? Iba noon at iba ngayon.
Serena, you are the only one in my heart, mula noon hanggang ngayon. Huwag mong kalimutan ang promise natin sa isa't isa. Sinabi niya ito kasabay ang pagyakap niya kay Serena. Nagpumiglas naman si Serena sa mga yakap ni Mark. Mark, bitawan mo ako. Hindi, akin ka lang Serena. Sa pagkakataong ito ay nakita sila ni Leo na magkayakap, agad namang lumapit si Leo sa kanila, at binigyan si Mark ng malakas na suntok sa mukha. Agad na bumagsak si Mark sa sahig, at dumugo ang gilid ng labi nito. Get away from my girlfriend. Galit na sinabi ni Leo kay Mark, habang dinuro niya ito. Ako ang nauna kay Serena, at nag-promise kami sa isa't isa na magsasama habang buhay. Sagot naman ni Mark habang tumatayo. In your dreams. Pagkatapos ay agad na hinawakan ni Leo ang wrist ni Serena, at naglakad papalayo. Subalit agad ding hinhila ni Mark ang kabilang braso ni Serena, at napahinto sila sa paglalakad. Matalim na tinitigan ni Leo si Mark. Serena, tawag naman ni Mark, at kasabay ang paghawak nito sa kabila niyang braso. Ouch! Sabi naman ni Serena. Tinitigan ng masama ni Leo si Mark at sinabing, bitawan mo siya. You first. Sagot naman ni Mark. Umiling si Leo at dahil sa pagkaubos ng pasensya nito, ay muli niyang sinuntok si Mark. Binitawan ni Mark si Serena, at sumagot ng suntok kay Leo. Leo, huwag. Sigaw ni Serena. Mark, stop. Sigaw ulit ni Serena, habang pinagmamasdan na nagsusuntukan ang dalawa. Pero kahit anong sigaw at awat ni Serena sa dalawa, ay patuloy na nagsuntukan ang dalawa, kahit nagamulong-gulong na sila sa sahig. Agad namang nakaagaw ng atensyon ng mga estudyante ang pagsusuntukan nila Leo at Mark. At nag-umpukan ang mga estudyanteng nanonood sa nangyayaring suntukan. Samantala, hindi naman alam ni Serena, kung paano aawatin ang dalawa, halos duguan na ang mga mukha nito. Leo, please stop. Sigaw ni Serena. Muli pang sinubukan ni Serena na umawat sa dalawa. Agad niyang yinakap si Leo sa baywang nito at nakiusap, habang nakahiga na sa sahig si Mark na duguan ng mukha, at mga galos sa katawan. Leo please stop it. Kasabay nito ang pagluha ni Serena. Nang makita ni Leo na umiiyak na si Serena, ay huminto na si Leo sa pagsuntok kay Mark, at mariing sinabi dito. Next time na lapitan mo pa si Serena, hindi lang yan ang aabutin mo. Pagkatapos ay hinawakan niya ang braso ni Serena, at naglakad papalayo sa lugar. Dahan-dahan namang tumayo si Mark, at tinulungan siya ng ibang estudyanteng lalaki. Samantala ay pumunta sila Serena, at Leo sa klinik ng school, at agad niyang tinulungan ang nurse na gamutin si Leo. Sige po, ako na lang po dyan. Sabi ni Serena sa nurse. Okay sige. Pagkatapos ay iniabot sa kanya ang bulak at gamot. Maya-maya pa ay nakatanggap ng tawag ang nurse, at lumabas muna ito saglit. Kinausap naman ni Serena si Leo, habang ginagamot niya ang mga sugat nito sa mukha. Sana, hindi mo na lang pinatulan si Mark, alam mo naman yun. Sabi ni Serena. Sinabi ko na sayo, na huwag mo na ulit siya kakausapin. Naiinis na sabi ni Leo. Bigla na lang niya ako hinhila kanina, at sumulpot sa harapan ko. Besides, kaibigan ko pa rin siya, alangan na hindi ko siya kausapin. Sagot naman ni Serena, tama ka, kaibigan mo. Your crazy friend, sabi ni Leo. Bulong ni Serena, ayokong may ibang humahawak sayo, remember that. Mariin na sinabi sa kanya ni Leo habang nakatingin ito sa kanya, at hinahaplos ang kanyang pisngi. Dahan-dahan na lumapit ang mukha ni Leo sa kanya, at masuyong hinalikan si Serena sa mga labi. He kissed her softly and gently, and then his tongue slips inside her mouth, gentle but demanding. Until it's deeper and deeper. Leo stroked his other hand to embrace Serena's waist, and pull her closer to him. Serena suddenly stopped and pushed Leo. Leo, stop it, not here. Pagsaway ni Serena dahil nararamdaman niya kung saan na naman papunta ang mga halik ni Leo. I just want to kiss you. Kasabay nito ang muling paglapit ng kanilang mga labi, at marahan siyang hinalikan ni Leo na may pagmamahal.